first na gagawin natin mga kabady ay punta tayo ng settings. And yan. So click natin si configuration. And then enter natin yung password mga kabady nung ginawa po natin. Ang ginawa ko dito mga kabady ay admin12345. Then okay po natin mga kabady. So dito mga kabady meron tayong indoor station type. Ito po yung monitor. So merong indoor station, extension, and indoor station. Ito po yung pinaka main. So ito yung gagamitin natin mga kabady, indoor station. Then punta tayo sa wizard para makita natin yung configuration ni doorphone. So next lang po natin yung mga kabady. So yung IP address yung mga kabady ay default. So .64. Yan po yung default ni Hikvision. So dito mga kabady meron tayong floor number and room number. So ginawa ko dito mga kabady ay 1 kasi siya yung pinaka main. So ito na yung ito na yung ating pong doorphone. So naka-activate. So titignan natin yung ating pong IP address. So yung IP address yung mga kabady ay .1.65. So dapat hindi magkaparehas mga kabady kasi magko-conflict yan. Ayan. So then finish naman mga kabady. So ganun lang mga kabady, ganun lang kadali, kasimple yung pag-configure ng IP intercom ni Hikvision. So ayan, view natin. So ayan mga kabady, ito na po yung viewing ni intercom Hikvision. So pabilog. So, pwede mo siyang kausapin yung nasa labas. Ayan. So, ganun lang kasimple mga kabady. So, ngayon mga kabady, kung gusto mo namang tawagan yung first floor intercom, so punta po tayo sa call. Ayan. So, ang nilagay ko dito mga kabady ay room 1. Sa taas, pinangalan ko. So, pwede mo siyang tawagan mga kabady. Ganun lang kadali mga kabady. Napakasimple lang po yung configuration ni intercom Hikvision. Yung IP po. Yun po yung latest na ngayon mga kabady. So sana nakatulong itong konting video na ito mga kabady. Maraming salamat po sa inyo.